Who said Valentine's Day is just for couples? Evidence.
Dito rin kasi iyo. Lalabas. Diyan. Walang ads sa'yo. Walang ads. Lumabas ka. Ganito. Lumalabas talaga ako. Ganda ako na. Pagka dumaan dyan, dumaan ka sa Ngayon, oh. sa notification ka dumaan. Sa notif mismo, lalabas sa'yo yung may ads. Ayan na. Ano to? Mag-beses pa ng ginagawa. Lumabas ka sa kuan, pumunta ka sa notification, hanapin mo yung live ko. Kahapon hindi, na nakarang araw na pag live ko, hindi ako makapag super chat saka super sticker. Kasi hindi ko pala na-i-on, naka-off pala. Kaya isang oras lang in-end ko yung live ko ngayon, pwede na ako magpalipad-ulit. Super chat. Ano ba yun? Matalipad ko ulit. Yan naman ba yan? Yung mga tagal, eh. Kasi hindi mo na rin yung pag-ano dito. Send mo. Pagpa-member. Oo. Wala na. Meron yan, may laman pa yan, katitingin ko lang yan. Ano? 50. Send mo na. Di ba nagpa-member ako sa'yo? Kahit na meron pa yan. Hindi. Di ba nagpa-member ako sa'yo? Oo nga. Dapat kung pagpa-member ko, eh, may sticker yun. Mayroon na, hindi mo nakikita. May-send mo? Nung nag-live ka na hapon. Hindi. Opo, nisend ko na. Pati ito. Send mo na sa 50. Para buo na siya.
meron na rin tong tensor. Inayos ko rin itong bagong sticker ng connect ng mga monitors. Ayun na thanks na yan. Dati wala akong yun, di ba? Inayos ko rin to eh. Yan, nagyan mo na. Lagyan na, ayun o, mayroon na nga. Para may malay mo, may mag-send sa'yo dyan. Kung lang to, parang advance pasasalamat lang to pag kinuhan mo, pag nag-upload ka. Inayos ko na rin to eh. Oh, ay. Sige. 100 OE. Ilan ba sinent mo? Ang kwenta. Ba't may 8 pa? 8 cents? Alam mo nun sa ads yan? Yung AdSense. Hindi na kumain. Saging. Na? Tama siya. Isang araw ko kaya ako pa nag-end na sa kami bisita. Ano pa, napindot ko na. Kasi nga nagtataka ako kung bakit hindi ko mapindot yung super sticker at super chat. Eh, ilang oras nang in-end ko na.
Sinabi mo naman. Na-off nga. Na-off nga yung kusang nag-off. Yung super chat at saka super sticker. Kaya inon ko ulit. Ino-on lang naman yun. Pero pag sa'yo, bagong monetize apply, aayusin mo talaga yun ng maraming pipindutin, may pinipil upan pa dyan eh. Malapit na yan, baka mga March, i-apply ko na yun ng monetization. Kaninang kinuha mong kanin pala? Yung sa maliit, sa malaki. Uy, saan yung dadalhin? Hindi ba ilabas mo doon? Walang gaming lang yan dyan. Ganyan lang, huwag mo isara dahil mainit. Kaya nga mainit eh. Ganyan lang. May nagagay niyo, apat. Umuli ka muna. Kumakain pa ako.
Bili ko yung Astray. Hmm? Astray. Hindi pa. Kaya bali mo. Kasi mamaya eh. Oo. Mapuputulan tayo ng kuryente. Ano naman? Wi-Fi.
Mega love shout out Joby Madroni. Madronero. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po maguba ng iyong bahay at mabisita ka po ng ating mga kaibigan. Kaya kung ko naman, mapakagda siya. Dahil na niya. Maraming salamat sa patamsak, kapatid na Joby. Nakahanda na nga niya para niya wala po ba. Baba ka po bahay. Kagana sa nagtabi ng mga Bisitahin ko po ang bahay mo, kapatid na Joby. Sarap lang. Tubag lang. Nakamot na. Luma, padaw naman luma. Ahem. Hindi ko para pili mo man ang inom. Aan mang gano'n yan. Pili daw. Puro problema namin. Pero very much sa miga na pag mag-ilim kisa kaya na barato da. Para mo lang mag-ilim. Ako pa bakal gayon. Agdan pa po mga Ako lang yon. Balikan mo na lang ha, yung dalawang ibibigay ko sa'yo. Balikan mo na lang si Rickinson yung Rakon TV tapos yung Melvin Vlog. Double X na ng mga kulang nito eh. Para yung double X na lang kulang nito. Ni Melvin at saka ni Rickinson. Walang skip ng ads sa Ay. Isang ako. Pag-ganyan ko pa hindi. Wala ko. Basta ko na. Sabi ni, pag di kami ngayon gat mag-chat ka. Nagbunggay man. Oo naman. Okay. Si Daniel na masabi pero ano. Bang? Ang biko yun. Kapag William, hanya ko siya kami. Ilibag na yan nga nga. Aroma? Kabutin, kabag naman dito sila. Parang lupa nila. Kasi niya. Wow, tiga-anak ko na yan. Sabi niya, yung tulula ko. Parang niligdas ng Marco. Paano, ano mo lang, makatakot talaga, ano. Dito nitin. Sarong busy, so dahil nagawin ko pala. Nung ko si Alice na ito na, niya ko sabay na, ikabit na ni Alice ang gati Alice. Mari na nga yan, sabi ka, mabukuman niya masulun sa nga yan. Bahala ka na yan. Habag ka kung may nasuro, ako nang ganyan pala. Ito yung nag-isip kaya. Sabi niya, kaya mas kanya naman sabi niya, may mas kanya naman sabi niya, ayun niya.
Bigla na sa mga. Grade 8. Hindi na sinabi ka. Ano ba ko dali na kay ma'am? Gigibo na yun, sumasunod na si Ma'am. Paano nga sila kung meron mo yung araw na yan nasa laon. Ay, star. Ako ko kayo pagkaba. Maalian niya, pagkamang kami pagdadalig mo. Hindi na mga style. Kaya naman pala tayo. Hindi sa sala. Sa taas, pinisira po ka ba? Sinisira ka siya po yung katulad na talaga. Ayan. Opo, dalawang account ko po yan ma'am na Melvin Vlog at saka Rekinson Oragon TV. WS na lang po ang kulang niyan. Pero si Melvin Vlog malapit na po yan i-apply sa monetization. Yeah, ang araw ba din dito? Di ba yung nasa paano? Bakit dyan pa kami ma'am? Kahit ano? Kalau bukan air dia. Kami sinakan sa Jadi akan sudah tulis pas-pas kena silakan. Hindi ko kung saan ka nila yung araw. Sarong kalot garo yan, ayan at tulong arong. Dapat disun dito na yun. O yan po. Tapos ko isip, yung talagang salita. Habang mo Pinagtaan pa. Para pig-alat na matapos yun yun. Okay na. Kaso po na, nandiyan ako sa bago. Kuya na nga rin po ng kutang niya na si Mana. Dakol ka naman tayo trabaho na ka. Anong daw? Dali yun. Katipuan na kay ano. Mga Marso, tapos na. Magbabaon na yung araw na. Nadala ka ng ako. Pero hindi ako yung herder. Gabay ko mo paano ba gusto mo yan. Ang inakabal ko sa kanila, yung mga kasi. Hmm? Hindi mo lang kasi. Kali ko sa ko. Mag-love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat sa pagbisita at sa patamsak. Hindi ako nagkumatrabaho ka. Sabi-sabi ang tatalo. Pero ang mga garo kami kagsariri, simila sa matagang kita. Abo mo kung ano. So hindi kayo rin makatagang kita. Doon. Sa pagkahan. Mas may ka nga pagkaan. Sabi ni Diyos, hindi nga kaaganyan. Kaabangan mo nga kang pang sa second floor mo. Mananggal. Hindi ko na tao yung may ka. Oo, ano? Pagkata dahil may nakabiling sa bayan. Ha? Dahil may sa bayan. Bukan taas ninyo. Tapos, gari ang mangyayari, pag inaasan dahil ng dua, sabi ni Jumay, sinday, dahil ita-tiles. Sabi ko, pili yung nasa nakakaunin doon, na daw dahil ka mo i-tiles, at least mataasan sa duwa mo pa-upahan. Kamu na sa nakakang magpa... Right. Hmm. Gusto ko pa niya din yung hindi ko patay. Ano ka doon? Hindi. Bago na, yung masuyo. Ay, palobat na me. Guys, malapit na po tayo mag-live ha. 20% na lang po ako. Malapit na po tayo mag-end. Pag una ko, ang ulo na may taas. Ha? Pag una ko, ang ulo na may taas. Igwa mo sa sarong saday ng may taas.
Gana nila ta ini o nakuha nila ini bakang pinduting ini. Ini ang pinakagana nila o ini. Ini paupahan. Wala man sinakipkera mo ka. Kakaganda yung ikigate yan. Pag naano na, naamanan ko. Salamat, Joby Madronero. Kailangan mo naman magpanood. Meron ko siya, sumano mo ka ng sipong kayo. Kung di sarabay-sabay din na, gusto dyan. Meron. Para ka umiyak mo, ma. Nagsasarang ba yan? Tagbabo? Opo, Ma'am Joby. Ay, yun din, no? Sabi mo naman. Umiyak mo na. Uy na, parang sakop pa lang pa na yun. Sa inso puro kong simingay yun, sakop ninda. Halin. Ang minususulat. May mga sumbay na kayo nila din eh. Gano'n nga rin, nakuha niya ini mo. Isip na nila, hindi na naman. Ay, ganun man ang gusto mo. Pati, di ba? Matira kang dahil niya. Para mga bisa mo. Ano rin pa. Wala ito yung patulog tayo dito at yung eskwela. Buong ka. Yung bata si Matthew. Sabi ko nga kay Mila, pag ano mapapita siya na di ba mong paupan, kahit makakong pag nagbaha, kahit makakong siya napasakat ng sa taas, di man niya yung piliklari kikilapon niya yung taas, bako mo ngayon matibayo, bako matibayo ng sa lugkan. Ang uniling ginirido ng dahil, bako pa pag subakal ang ginakanarag yan, so aluminium. Ano kaya kami nagkatulog sa baba? Dahil na pinibigbigidak pool. Ang taas na pasalamat sa nantig ka, ararog lang ka ng pagultang ka. So, panalgang ta kung aralakwas kirimi ang. Ako yung mga magabat sa lakat. Hindi drama. Kung hindi lang makaan, pero ako lang. Katapos din si Ate Flor. Kung ganyan. Katapos din si Ate Flor. Dahil man, hindi yung taas, puro baba lang. Kasi mo, yung patakat ng kasagay ko na. At uubok pa daw sa kasaling. Diyan, purong sa napangalaman ng nagkaiyan. Sinda sa nang may taas. Tayo man sa nang may taas duman. Siya yung patikan ka na pula. Taas ka. Pag pinataasan ng dahil, sobrang abuso na ng dahil magkagsabiri. Kampang na sa mga biksa, no? Mamamagnuan, mag-aaram pa, sindang mag-aampang. Kung dyan sa lang mga ano lang, pag-alkali ka din, parang marami na naman. Ang parang baklibat mo ka. Ano mo niya ako? Kami sa nagsilakaw niya ako ng mura. Hindi kami dyan. May kulit. Kaya na may 1 advance, 1 month. Ang kandid ito sa Rio. Ganahan na namin sa kasapos mo pa. Hindi na ako sa buong buhay. Gano'n niya niya, nakapuan na sa pinsar, duwang po kang kunday niyo, pinaupahan niya paan. Ganun ang gano'n niya sa tagsalo, yung dagaan niya. Hindi na kailangan magtagsabi. Hindi na yun. Dahil napagtasan sa Oo, yan ang sa iya. Dati, makuha niya, magtagay yung pakilong paupahan. Ang dating ito sulong sa iya. No, ini ang ginana niyang looking ini. Hindi naman siya ang pababayadan. Pwede na. Kapag ibuwan sana sa kaya ron. Kasi, Hindi mo po pa ng television sa buhay. Oo, Sa inyo. kayo nila. Kaya naging mga tropa na yun. pwede na kasi sa inyo naman nagagito. Sa inyo
naman ang ganang daga. Kutak ng deba ganin na pinatubig yan. Di gana kaninda kung hindi mapag-ibig. Bilog sa ingang uta. Oh. Hindi ko sino. Basta magkaroon ng mga pagkawin. Hindi, tayo sa Manila ba ya? Aram mo sa nagiging gabustid babakal. Kasi dahil naman magastos pag dito mo na ganun ang taras. Hmm? Dahil naman Hmm. magastos. Sabi ko sa'yo, kaon mo ka ako kinorisin nila. Ako si Secretary ka ako ng daga. Malay mo ka ako. Daran mo sa nakakap sa drum na lana. Lana-lanaan mo. Ngayon mo tumubo. Dawa ka ako. Hindi na pag-text ka ako ang salog nindo. Basta mataasan suduang paupahan mo. Ang dami kong magpatay para sabihin ko na lang. Harap lang pati ang kami kadakulaw. Ayan sa inyo. Tulungan sa nagasin mo. Kaya kanya ang sarap na kaan. Kay Francis. Hmm. Wala kay Kuya Arman. Hmm. Hindi man minaali. Paano naman? Kaya tali ko na. Paano ka nang gamit ko? Then, susukog lang yung magtarang. Lang pa lang bayo ng lawa. Kaya pag araw ba na inulog, so gamit niya dyan. Dapat ko niya. Saan mo nakakagka ni Pilik ito? Pag ka mga nainis, gusto man na maulag ka. Ano na ako eh. Kung pong tatay nyo lang na palagi mo kayo nangyari sa tulong mo yung cellphone. Video nga yan nga na magkakita. Gamit mo. Yan, patap mo. Ibu na ko dati kasama yung nakaray ng mga bakalon. Dati. Yan, abot na. Pinabakal niya sa araw kan din. Pero ilsen pasinda. Pinabakal niya dyan. Naging maswal sinda. Kaysa, Pagpabakal ba? Saka may magkakutaiyan mga Bye-bye po. End na po tayo kasi lobot na po ako. Bye-bye. God bless. Salamat po sa mga bumisita.